What's up mga madam? It's me again, your mamita. Magluluto tayo ngayon ng ginataang hipon. Haluan natin ng kalabasa at saka malunggay at talbos ng kamote. Mga madam, ito ang gamit ko pala pang yung gata. Hindi na ako bumili ng Mga madam, ang una nating gagawin, magigisa muna tayo ng bawang, sibuyas, luya. Tapos ayan, may tayo. May cubes. At saka ajinomoto. Ayan. Ngayon na natin yung sibuyas. Bawang. Ayan, bawang. Tapos, ilagay na natin yung luya. Ayan, mga madam. Pagkagisa natin ng bawang, sibuyas at luya, mga madam, ilagay na natin yung hipon. Hipon, mga madam. Ayan, mga madam, hipon. Yan mga dami hipon. Halo natin sa kalabasa. Yan mga madam. Haluan ko ng hipon. Ang lalaki ng hipon mga madam. Tapos, isusunod na natin ang kalabasa. Kalabasa mga madam. Yan. Kasi matagal siya maluto. Kaya kailangan, yan na siya sa pagluluto ng hipon. Tapos haluin muna natin. Yan, tapos, lagyan natin ang konting bitsin. Then, madam, nilagyan ko ng konting bitsin para may lasa-lasa. Ganyan ako, may kumpleto lagi, may magic sarap sa bitsin pag nagluto ako. Yan, konting magic. Yan. Mamaya mga madam, pag malapit na siya maluto, saka ko ilalagay yung gata at saka yung gulay. Yan mga madam, ang luto ni mamita na ginataang hipon. Mga madam, luto na yung gulay. Ngayon, ilalagay na natin yung ating gata. Yan mga madam, ilagay na natin yung gata natin. Yan mga madam, yan. Ilagay na natin yung gata. Luto na kasi yung kalabasa. Lalagyan natin mga madam ng sili. Yan mga madam, siling green. Yan mga madam, may siling green na. Oh. Yan mga madam, luto na ang gulay ni mamita. Ang hipon na ginataan na may halo na kalabasa at malunggay. Tikman natin. Ang sarap mga madam, lutong probinsya talaga. Kaya mahilig ako nito kasi yung mga apo ko mga madam. Kailangan ko silang pakainin ng gulay. Kaya ginalo ako ng gayang hipon. Yun lang mga madam. At salamat sa panonood ng aking video. Paki-like and share po. At pakipalo na rin. Salamat po mga madam. Bukas ulit, panoorin nyo ulit ang video ni mamita. Bye-bye!